good morning! Andito tayo ngayon sa kitchen para magluluto ng barbecue ribs, pork ribs. Itong nabili namin sa Landers. Ito siya, Farm's Choice Premium Select. Ito siya, binili namin ng 411.88 ito guys. At nagtitimbang siya ng 1.676. At price niya is 245. Yan. Yan siya guys. At mukha namang masarap ito. Binuksan ko na to kanina. Ganito ang likod niya. Oh. Ano ba yan? Meron siyang ganyan. At ito yung mamarinate ko muna. And then, barbecuehin natin mamaya for lunch. Okay? Okay guys. Tayo yung magmamarinate. At ito yung ingredients. I have here ang pork ribs. Yan. Dalawang hilera ng ribs. At meron akong garlic, calamansi juice, brown sugar, Sprite, soy sauce, and black pepper. Yan. Ilagay natin dito. And then, babara natin nitong mga ingredients na to. Prepare na natin. Dito sa tray, lagay natin itong ribs at ibabad natin. Marinate natin para maging masarap at manuot yung lasa. Maliliit syempre. Durugin mo. Durugin mo? And then guys, nandito na yung ingredients. At sabi ni Marco ay mas masarap talaga yung ginagawa kong ribs na with pineapple. That's why, eto, dinudurog niya yung pineapple. Tingnan natin, nasaan ka Marco? Dinudurog niya yung pineapple. Meron dito. Ayan. Dudurugin niya at ilakip natin dito sa pag-marinate para mas masarap. Kasi yun talaga ang ingredients ko guys. Maliban pa sa calamansi at Sprite, meron pang pineapple para siya bumango at iba yung kanyang tamis. Ayan. So, ilagay ko na sa rectangle tray. Yan, pero hindi pa siya naghiwalay. Dapat maghiwalay ito. Ayan oh. Kasi frozen siya. Pero okay na. Wow, very nice. Sweet. Diba? Ayan. Para bumango, lagyan natin ng garlic. Lagyan natin ng garlic. Na kitchen. At ito yung garlic. Kukuha lang ako ng siguro, depende sa laki, mga siguro 1, 2, 3 and 4. Gawin na natin 5. Ayan. Para marami at manuot ang kanyang bango. Ayan. Nagwala na naman si wala na naman si MJ sa kanyang kitchen. Ayan, ayan. Galit na galit sa garlic. Ganyan. Ganyan tayo magluto. With galit-galit pa para may drama, guys. Ganun ba yun? Sama naman yata. Okay, pati si Marco doon. Busy-busy sa kanyang pineapple. Hinahanap kasi nila yung lasa ng ribs with pineapple. Kaya yan. Ito ay i-mince natin. Okay. Okay na. Para lumabas lang yung kanyang juice. At
ito ay i-apply natin dito sa surface ng ribs. Ayan. Ito ang una kong ipinupunas sa ribs guys para manuot yung aroma ng garlic at para magiging garlicky. Ganyan. Malaking bagay ang garlic dito sa barbecue. Kasi itong nagpapasarap. Nagbibigay ng bango. We love garlic, that's why. And then, nilagay ko na rin yung, siyempre, yung pampaalat muna. Tuyo muna, no? Lagyan natin ng surface para umalat siya. Kasi hindi na natin gagamitan ng asin, guys. Ito na yung kanyang alat. Ito na yung kanyang asin. Ayan. Kita nyo, ang ganda. Ganda ng ribs doon sa Landers. Pinatalastas pa guys. Bibihira kasi makakuha ng meat na ganyan dito guys. Yung kumpletong isang buo. Pwede rin mag-order dito sa Island City, malit sa amin. Pero alam nyo na, hirap doon sa meat section dyan. Minsan masusungit pa yung mga tao dyan sa amin dito. Ayan. At ito yung pineapple. Lagay ko sa surface. Ganyan guys. Lagyan ko siya ng pineapple. Ayan. At ang sarap. Para ito ang magpabango at magpasarap. Ayan. Wow. Punas-punas natin para bumango at sumarap. At tumamis. Ayan. Kita nyo. At ito yung marinade natin dahil maaga pa, alas 10 pa lang, mamaya tamang-tama after 2 hours pwede nang ihawin. Ang sarap na nito. Another dose of toyo, soy sauce, kasi hindi, wala na tayong salt. Ayan siya guys. Wow. Dahil wala tayong pineapple juice, ito yung pineapple fruit na i-slice ni Marco. Lagyan na lang natin ng Sprite. Okay. Kasi itong Sprite guys, at saka pineapple, itong magpapalambot dito sa ribs habang namamarinate. Ang ingay! Haha! Yan yung black pepper, of course. May sumisipol guys. Manok na pula. Favorite niya yan. Manok na pula. Paano ba yun, Marco? Manok na pula. Hindi alam ko talaga yun. Hindi mo alam yun? Hindi ko rin alam. Pakantayin mo nga si Papa. Favorite niya yan eh. Okay? I-marinate natin guys. Cover natin. Then, let us wait for 2 hours bago natin lutuin. Okay? Ang sarap nito mamaya. Kita nyo na? Ayan. Ay! Kalimutan pala yung kalamansi. Kalamansi. Lagay pa rin.
Yan guys, na-prepare ko na yung lulutuan natin. Pero, linisan ko muna kasi ang ingay naman. Sorry guys, may nagtatrabaho sa labas. Ang ingay. Okay, sabi ko, prepare ko ito pero sa nakita ko dito ang loob niya ay medyo marumi kaya hugasan ko muna and then hindi tayo magpapakauling-uling doon sa labas guys. Medyo mainit at saka mas mahirap. Alam nyo kasi ang asawa ko, sabi niya kasi maganda raw sa video yung may uling-uling, nauusukan, may kahoy. Pero sabi ko, para ma-delay dito na, di ba? Okay? Dito na muna tayo magluto. Okay? Okay. It's already 1 o'clock. Wow, 10 o'clock kaninang minix natin tong kanyang marination. At ngayon ay ganyan. Wow. So, it is already ready para maluto. Yan. Bango. Sarap nito, guys. Oh. Nai-imagine ko ng kagatin nito eh, oh. Malaman-laman. Ang maganda dito sa ribs na ito, hindi mataba. No? So, bago ang lahat, ay ang una natin gawin ay initin muna natin itong paglulutuan natin. Ito. Ayan. Ito ay saksak na natin ang socket niya. Ang ingay naman ng aso. Hello, Kong! Kong, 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 Kong! Masyado kang maligalig. Sobra ka. Ayan. Meron na akong naihandang saksakan dito, guys. Isaksak ko na ito. Ayan. Para siya uminit. Ayan. At umilaw na siya. Kita nyo? Umilaw na. So, initin na natin. Initing maigi bago ilagay yon para mas magandang pagkaluto, guys. Okay? Ang ingay ng aso ko. Pasensya na, mga kachits. Kumusta kayo dyan? Wala kayong mga kibua? Hello, everybody. Hello. Hi. Wow, mainit na. Hindi pa. Ayan, mainit na. Mainit na po. Makakaluto ng kamay. So, let us cook na this one. I'm so excited, Sai. I am very excited. Oh my God, what's that? I'm so excited. Mainit na sobra. Tingnan nyo ha. Paparinig ko ha. Kuha akong tubig. I-splash ko dyan. Oh. Grabe, ang init na. So, una, gusto kong makita nyo lahat ang ginagawa ko. So, ganyan. Part yan. Open ko siya. Sus, my God, ang init. Lagay na natin ito. Wow! Oh, you hear that? Wow! Ang ingay ng kanyang gumaganon siya. Sumusut-sut siya. So, meaning mainit. At isara ko dahil dito, yung takip nito ay mainit din so that magkabilaan ay maluto. Ayan. Ayan siya, guys. At hintayin natin mga 15 minutes and then dalawin natin. Okay? Purasan natin. Nasaan na ba yung ating cellphone? So, wow. Tamang-tama. It's already 1:15. Okay? So, 1:30. Balikan natin. Masyadong mainit, guys. So, ilagay natin sa naka-maximum siya kasi para magandang pagkaluto, ilagay natin sa medium. Okay?
Lumampas tayo sa oras. It's 1:34 na. 4 minutes na lumampas. Kasi sabi ko kanina 15 minutes lang. Naging 19 minutes na. So, di bale, mahina naman. Uy, ano ba yun? Binigla ko naman. Lumikit yung pinya. Malikin natin guys para hindi pumait. Lumikit dito sa kabila. Okay. Ngayon, balik rin natin. Tingnan natin ang kabila. Wow, ang ganda. Lakasan ulit natin na maximum kasi humina siya. Ayan. Ayan. Another 10 minutes para sigurado. Ayan, kumukulo na siya guys. Nakita nyo? Dito lumalabas yung kulo. Yung sauce na excess na sauce niya dyan. Nahuhulog sa platito. Nangangamoy-amoy. Kaya ilagay natin sa medium. Kasi sobrang init. Ayan, para malutong maigi yung loob. Ayaw natin na masunog yung kanyang outer part kasi papait yan pagka nasunog. Diba? Okay, after 10 minutes, let us see. Yum, yum, yum. Luto na. Let me see. Hiwaan natin guys para malaman natin. Talagang masarap na at wala nang dugo. Uy. Wow. Okay na. So juicy. Wow. Ang sarap. Ayun. See that? You see that guys? Wow. Barbecue is already done. So let us eat. Tikman ko guys ha. Yung unang subo ay para sa inyo. Tikman ko lang kapiraso para may balita ko kung gaano kasarap. Okay. Ayan oh. Ayan. Naku, ang sarap. Hindi porket luto ko pero talaga napakasarap. Grabe. Talaga. Gumawa na kayo guys. Grabe na. Ang sarap. This is barbecue ribs ala MJ. Okay? Magpapaalam na ako guys. Meron pa akong lulutuin isa. Hindi ko na ipapakita dahil pareho ang procedure. Thank you so much. And have a good day. Stay inspired. Smile often. At saka relax lang. Okay? God bless. Ayan, di ko pinakita sa inyo itong isa guys. Nandito. Yung pangalawa ito. Kumukulo na rin siya. Yung tripod ko kasi ang taas. Okay? Pakita ko naman ang face ko. Nandito ako guys. Try nyo itong barbecue ribs na ito at napakasarap. Ang sarap talaga. Matindi. Kaya uulitin ko uli ang bumili doon sa Landers ng pork ribs na ito dahil napakalambot. Ang sarap, ang ganda ng texture at ang ganda ng timpla ko guys ha. Gawa ko yun. It is my own recipe kaya ayun ang pagbagot-bot. Okay, kain na lang. Luto na lang. Okay? Bye-bye.